Ngayong International Women's Month, sumentro ang selebrasyon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 sa galing at kontribusyon ng mga kababaihan. Siniguro ng ahensya na walang iiral na machismo culture ang pagiging dominante ng kalalakihan pagdating sa trabaho. Pantay na kinilala ng BFAR ang ambag ng bawat empleyado na hindi nakadepende sa kasarian. Sa isang virtual seminar, itinuro sa mga babaeng empleyado ng kagawaran ang kanilang karapatan sa trabaho, tahanan at maging sa lipunan. Itinuro rin kung paano nila haharapin ang iba't ibang stress na dala ng pandemya. As to the workplace, siguro the stressor is that, sabi nila, it's medyo dapat tingnan natin on the positive side, the work from home. But then, parang mas nakadagdag stress siya kasi work from home meaning even beyond office hours, kailangan on-call pa. Ayon kay BFAR Central Luzon Director Wilfredo Cruz, maliban sa trabaho sa kagawaran ay inihahanda nila ang ilang empleyado upang magkaroon ng ibang skills o kaalaman. Malaking tulong daw ito ngayong pandemya kung saan karamihan ay naghahanap ng alternatibong mapagkakakitaan. Yung mga libreng gupit, mga seminar sa pag-makeup. But now, siyempre, nakita na natin yung empowerment. Lalo na nitong nakarang mga panahon. Halos ginagawa na ng mga kababaihan kung ano yung ginagawa ng mga kalalakihan. Pagmamalaki ng BFAR, maging ang ilang kababaihan sa rehiyon ay naengganyo na rin sa industriya ng pangisdaan at agrikultura. Sa tingin ko, kung hindi sa kanila, mahihirapan din tayo. Hindi sila nagtigil sa mga yung sa pagtitinda. Kasama sila sa mga, yung ating kadiwa na nandyan sila, inaharap yung panganib ng pandemya. Ang tinutukoy ni Cruz ay ang programang Kadiwa o Katuwang sa Diwa at Gawa para sa masaganang ani at mataas na kita. Dito'y direktang naibebenta ng mga magsasaka at mangingisda ang kani-kanilang mga produkto. Ibig sabihin, mas malaki ang kanilang kikitain. Samantala, nilinaw din ng BFAR na sa kabila ng kaliwat ng paghihigpit sa mga checkpoint, hindi naman umano matitigil ang interprovincial shipment o transportasyon ng mga huling isda sa rehiyon. Ito'y dahil sa inilabas nilang permit para sa mga nasa sektor ng pangisdaan. Rainiel Pawid, CLTV News.